Now, this is the continuation. Dun tayo na cut dun sa pagkuha ng plastic moment. So, dito, paano nga ba kinukuha si plastic section modulus, which is C Z sub x. So, proceed tayo dun sa figure. Sabi, kailangan kapag kukuha tayo ng plastic section modulus, ilolocate natin yung plastic neutral axis. Ano ba yung pagkakaiba nung elastic neutral axis sa plastic neutral axis? I-discuss ko yun sa ibang lecture. Panoorin nyo na lang. So, ngayon, para malocate natin yung plastic neutral axis, since symmetrical yung section natin, therefore, nasa gitna, nagko-coincide si plastic neutral axis sa location ng elastic neutral axis, wherein naandito siya sa center, sa gitna. So, ito yung plastic neutral axis natin. And then, kasi ang definition ng plastic neutral axis, yung hinahati niya yung section mo sa dalawang area wherein equal yung magiging compressive force sa tensile force. Since homogeneous yung section natin, equal, ang mangyayari, automatic na mahati yung section mo sa dalawang equal area. Ayan. So, pag kukunin natin si plastic section modulus, which is Z sub x natin, ang gagawin lang, kunin lang natin yung moment nung mga area. Above and below the plastic neutral axis. Therefore, dito, kapag kinumpute natin yun, consider natin to na ito yung unang area natin. Yan. Therefore, ang value niya is yung area is 450 multiplied by the thickness of the flange na 20. And then, ano ba yung magiging moment arm niya? Ang magiging moment arm niya is yung distance from the local centroid. Pag sinabing local centroid, yung centroid nung kinoconsider nating area. Since ito yung kinoconsider nating area, halimbawa, ito yung local centroid niya. And then, ikukunin natin yung distance niya from the plastic neutral axis. Meaning, ilan to? Diba, yung total depth natin is 540. And then, i-divide natin sa 2, edi 270 yun. Simula dito, papunta dito. And then, bawasan lang natin yung 270 ng 10. Since 20 over 2. Therefore, this is 260. Yung moment arm. Plus, ano naman yung sunod na area na i-consider natin? Wait lang. Yan. I-erase ko din yun. Yung second area natin, consider ito naman. Ito. About dito. Yung same lang yung plastic neutral axis kanina, ito yung consider natin. Therefore, ang height niya, magiging height niya dyan is 250, diba? Kasi 500 yung total depth nung web natin. Therefore, 250 and then multiplied by the thickness of the web na 20. And then, ano naman yung moment arm niya?
So, yung local centroid nung area na kinoconsider natin is andito. Therefore, ang distance niya papunta dun sa plastic neutral axis is 250 over 2. That is 125. So, since pareho lang yung area natin sa taas and then sa baba, itong kabuuang sum na ito, i-times 2 ko na lang kasi kasama yung kukunin nating area tsaka moment niya dun sa nasa baba din na area, 'di ba? Kaya ita-times 2 ko na lang kasi equal lang naman yung sa moment ng area sa taas dun sa nasa ibaba. Kaya para maiksi lang ang solution, therefore times 2 lang, we have z sub x equal to 5.93 times 10 raised to 6 mm cube. So, input ko lang dun sa Excel natin. G sub x is equivalent to 5.93 times 10 raised to 6. And then, pwede na tayong makuha yung value ng m sub p natin. Wherein, i-multiply lang natin yung z sub x kay fy. So, si fy natin is, andito, 248 megapascal. Therefore, m sub p would be equal to 1,470.64 times 10 raised to 6. So, ang unit niyan is Newton mm. Naka-Newton mm yan. Since, di ba, si Fy is naka-MPa, si MPa is equivalent also to Newton over mm squared. I-multiply natin by mm cube. Therefore, ang natira, Newton mm. Ano? So, yung di ba ang MPa also equivalent to times 10 raised to 6 Newton per meter squared. Para ma-eliminate mo tong times 10 raised to 6, katumbas niya ito. Newton per mm squared. Yan. So, meron na tayong m sub p or the plastic moment. Next natin gagawin is, 'di ba, pumasok tayo dito sa case number 2. So, evaluate na natin 'to. Meron na tayong value ng c sub b, which is 1, nandito. And then, yung m sub p, meron na rin. And then, ang wala pa tayo is si s sub x. So, ano naman yung magiging value ni s sub x? Solve natin. S sub x is equivalent to ix over c. So, ang mangyayari, since sabi ko nga, iisa lang nagko-coincide yung plastic neutral axis natin sa elastic neutral axis. Same pa rin, nasa gitna pa rin yung reference natin na neutral axis. And then, pag kinuha natin yung moment of inertia along x, so marunong naman na kayo, ano ko na lang, direkta ko na, ix is equal to
1.426 times 10 raised to 9 raised to 4. Nakalimutan ko palang ipakita kung ano yung definition ng Sx. Si S sub x is the elastic section modulus taken about the x-axis. Ano, yun. And then, halimbawa, nakuha na natin si Ix, ano naman yung i-consider nating C? Yung C natin is yung pinakamalayong distance from the neutral axis. So, therefore, ito siya. Simula dito, papunta dito. And this is equal to 270. Kaya bakit yun yung kino-consider na distance? Kasi yung pinakamalayo dun sa neutral axis, yun yung pinaka stressed na fiber. Ano? Therefore, yung Ix natin na 1.426 times 10 raised to 9 divided by 270, yung magiging value ng S sub x natin is ito. We have 5.28 times 10 raised to 6 cube. Since meron na tayong value ng S sub x, pwede na ba tayong mag-evaluate nito nung m sub n natin? Diba meron na rin tayong value ng L sub b? Ito siya, 6 meters, equivalent to 6,000 mm. And then, yung L sub p natin, na-computed din kanina, 5,208. And then, yung L sub r, na 12,723.9. Therefore, kung isa-substitute na natin lahat ng values na meron tayo, yung m sub n natin, galing, since sa lateral torsional buckling siya nanggaling na limiting state, dito natin siya ilalagay. Therefore, pag in-evaluate natin yon, that is equal to 1,412.3 times 10 raised to 6. Ang unit nito is Newton mm ulit. Therefore, meron na tayong value ng design flexural strength galing sa lateral torsional buckling. Proceed naman tayo dun sa next na limiting state. Kasi 'di ba, para makuha natin yung pinaka flexural strength ng section natin, i-design natin siya according to lateral torsional buckling and compression flange local buckling. Pagdating dito kay compression flange local buckling, may dalawang category lang siya kung saan siya papasok. Yung unang category is for sections with non-compact flanges, and then yung pangalawa is for sections with slender flanges. Since yung flanges natin, kung aalalahanin nyo, ito, flange is non-compact, nakalagay dito yung conclusion natin. Therefore, papasok siya sa condition 1. Ano? Therefore, ang gagamitin nating equation is equation 506.3-1. So, pag sinubstitute natin, meron na tayong value ng m sub p. Dati lang yung computed na value kanina. And then, yung f sub y, s sub x, dati lang. So, ano naman itong si lambda? Yung lambda daw natin is equivalent to bf over 2tf. Which is, kung mapapansin nyo, ito yung width to thickness ratio natin for the flange. Ano ito siya? Yan. And then, therefore, may value na tayo. Ano naman si lambda sub pf? Si lambda sub pf is equivalent daw kay lambda p, wherein manggagaling daw siya dun sa limiting slenderness for a compact flange. O therefore, ito din siya. Ano, meron na tayong value kanina. Since flange ang pinag-uusapan dito, yung sa flange ang gagamitin nating lambda sub p and lambda sub r. Never mind kay web na value. Ano?
Therefore, pwede na tayong mag-substitute direct dun sa equation. Ano? So, considering yung values natin, lahat, pag sinubstitute natin yon, m sub n will be equal to 1,456.17 times 10 raised to 6. Kung mapapansin nyo, walang pinagkaiba halos. Ano, medyo malapit lang din yung value. Konting ano lang. Value lang yung difference nila. So, alin yung pipiliin natin? Alin yung mag-govern na value ng m sub n natin? Sabi dito, ang kukunin natin is the lower value. Ano? Therefore, ang mag-govern is yung flexural strength na binigay ni lateral torsional buckling. Therefore, we have 1,412.3 times 10 raised to 6 Newton mm. Yun na ba yung sagot natin na hinahanap? So, hindi pa ano kasi ang pinapahanap sa atin is the value of the allowable bending stress for a length of 6 meters. Yung mn na yun, nominal flexural strength pa lang niya yun, which is yun yung allowable moment. Ano? So, yun, nominal pa lang siya. Ano? Para makuha natin yung ultimate value niya, i-multiply natin dun sa factor ng LRFD, yung nominal flexural strength natin. Therefore, we have 0.9, diba? Saan nanggaling si 0.9? Dito. Oh. Diba? Pag nakuha nyo na si m sub n, i-multiply nyo siya by the factor ni LRFD na 0.9. Therefore, pag multiply natin siya, ano nga yung value niya? We have 112.3 times 10. 1,412.3 times 10 raised to 6 Newton mm. This is equal to 1,271.07 times 10 raised to 6 Newton mm. Ito na yung pinaka-capacity niya. Ano? So, para makuha natin yung allowable bending stress, so, ano nga ba yung bending stress natin? Diba yung formula for the flexural stress? Same lang yun, ano yung term na bending stress or the flexural stress. So, ayan, M C over I, wherein yung M is yung moment, yung maximum moment na i-carry niya, then times 10 raised to 6, and then ano ba yung C? Sabi ko nga yung outermost fiber natin, yung farthest distance from the neutral axis, that is 270 all over I. Ano ba si I? Si IX ba or si IY? So, since kino-consider natin siya kanina, 'di ba? Bent about the major axis tayo. Meaning, pag sinabing bent about major axis, IX yung magre-resist. Naka-orient siya vertically. Ganyan. Ano, si IX yung magre-resist. Therefore, anong value ng IX natin kanina? We have wait lang, di ko nang nailagay. May IX tayo kanina, 'di ba, pag-compute ng bago tayo mag-compute ng SX. Yung nakuha ditong IX kanina, we have 1.426 times 10 raised to 6. Ay, 9. Raised to 9 to.
Yan. 1.426. Therefore, dito tayo, 1.426 times 10 raised to 9. This is equivalent to 240.67 MPa. So, ito na yung allowable bending stresses natin. Bending stress. Ay, wait. Kanina pala, dapat yung may hindi pa tayo kina-consider pala kanina. Kasi dito, dapat daw yung nako-compute nating dito yung nako-compute nating M sub n dito galing kay lateral torsional buckling, dapat siya ay always less than or equal to M sub p. Kung maging greater than M sub p siya, ang igagamitin mo is yung M sub p na mismo. So, let's try to compare yung nakuha nating M sub n sa lateral torsional buckling. Compared natin kay M sub p. Ayan. Meron tayong value ng M sub p dito na 1,470. And then, yung nakuha nating value for LTB is 1,412. Since less than naman siya, therefore, pasok siya. Okay. So, tama pa rin na yun yung ginamit natin. Yan. Therefore, final answer natin is 240.67 megapascal is the allowable bending stress for this steel section. So, isummary ko lang ulit sa pagkuha nung value natin for the allowable bending stress. Una, i-check nyo muna yung compactness nung element. Una, nung sa flange and then dun sa web. Once na ma-classify nyo na yung kung siya ay compact, non-compact, or slender, magpo-proceed kayo doon sa table. I-classify nyo kung saan, i-identify nyo kung saan siya papasok dito. Once na found out nyo kung saan section siya papasok, malalaman nyo kung ano yung mga i-consider nyong limiting states. Kung yan ba ay yielding, lateral torsional buckling, or flange local buckling, etc. Depende sa papasukan na section. So, let's say, 'di ba kanina pumasok tayo sa section 506.3 and under nun meron tayong dalawang limiting state. Dun sa dalawang limiting state na yon, pareho siyang may ibibigay na value ng M sub n. And then, para sa kung alin yung pipiliin nyo na value ng M sub n, yung mag-govern is yung lower value sa dalawa. I-compare nyo. And then, kapag na-determine nyo kung sino yung lower value, consider nyo pa rin yung mga dito, yung mga condition, pakibasa ng maayos. And then, na-identify nyo na yung flexural strength niya. Moment pa lang yun, hindi pa siya stress. Para ma-convert nyo siya sa stress, gamitin nyo yung flexural formula, which is equal to MC over I. Itong MC over I na to, itong IC, pwede siyang ang gamitin nyo is FB is equal to M over S sub X. Diba si S sub X is equivalent to IX over C. Yan. Yan yung other formula. Kaya makakakita rin kayo na in terms nung elastic section modulus. So, yun lang naman. And then, yun, wag lang kayong malito dun sa pasikot-sikot. Dapat, at least yung mga values nakastore, para hindi magkakalayo yung makuha nating sagot. I-minimize nyo yung pag-round off. Dapat sa final answer na sana. Para pare-pareho tayo ng makukuha. So, yun lang naman for the design of Flexure. Thank you.